Hello everyone! Welcome back to another vlog. So, nahihilig nga kami sa Soy Scented Candle. So, kapag ka nagsindi ka ng soy wax or soy scented candle sa loob ng room mo, it eliminates yung mga bad odors. So, nakaka-relax siya habang nagtatrabaho ka. Kagaya ngayon, meron kaming soy scented candles na nakasindi dyan kasi kapag ka nagbubukas kami ng diffuser o di kaya naman yung mga room spray, medyo, dahil meron akong allergy rhinitis, natitrigger siya kapag ka yun ang mga ginagamit ko. So itong soy wax or soy scented candles, na-discover ko na hindi natitrigger yung rhinitis ko, yung allergy rhinitis ko kapag ka soy scented candle yung gamit namin. So alam niyo naman na matagal na akong gumagawa ng soy scented candles. And normally, yung mga pinanggagalingan ng raw materials natin ay pinapadala sa atin ng FW Spa Venue. And sobrang na-appreciate ko talaga sila. Thank you so much, FW Spa Venue. So ngayon naman, meron tayong trinay na local supplier dito malapit sa area namin. Dito kami sa Taguig and itong supplier na to is dyan lang sa May Patero. So ang ginawa ko kanina, pinick up ko yung, nakita ko sila actually sa Shopee and nakita ko Patero. So sabi ko, i-message ko sila, meron silang Facebook, minessage ko, nag-order ako. Maliit lang naman na purchase ang binili ko sa kanila. Bumili lang ako ng 30 ml na fragrance oil. I purchased their vanilla and lavender. Though ibang formulation to ng lavender and vanilla, pero nung naamoy ko, sobrang bango guys. And bumili rin ako ng 2 jars sa kanila. Papakita ko sa inyo mamaya sa video. So papakita ko lang sa inyo, hindi ako magkasalita, hindi ako magpapakita ng kahit anong mukha sa video natin ngayon, dito lang sa intro natin. Papakita ko lang sa inyo yung process kung paano ko ba siya ginagawa. So sana mag-stick kayo hanggang sa dulo. And kung nagustuhan nyo to, syempre bago ka pa mag-continue sa panonood, mag-subscribe ka na muna, i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga upcoming videos natin.
So ito na guys, tapos na nga tayong gumawa ng scented candles and kanina tinanggal na natin yung mga wick holder. So ginawa ko na lang kanina is nilinis ko na lang yung ibabaw nito tsaka ko yung mga tumapon na mga kandila sa paligid ng vessel natin. So ang ginamit ko is itong blower na ito. Ginamit ko lang to dito sa ibabaw para makinis yung ibabaw niya. Pero yung iba naman, kagaya nitong dalawa na to, automatic makinis na siya eh. Pero pagka hindi perfect yung ibabaw ng candle mo, don't worry kasi gagamitan mo lang yan ng blower. Ayan, ito na yung magiging resulta niya. Perfect na siya. So ang gagawin na lang natin ngayon, at tanggalan na lang natin siya ng excess na wick. So kukuha ka lang ng gunting, then gugupitin mo lang yung mga sobra na wick na yan. Yan, ganyan. Tapos, after nito guys, pwede mo na siyang i-age. So, ang ginagawa ko dito para maganda yung hot throw niya, pag sindi mo nito, maganda yung buga ng bango niya sa loob ng room at mas maganda yung yung kapit ng fragrance oil doon sa soy wax natin. Ang ginagawa ko, ini-store ko muna siya or ini-age ko muna siya ng 7 to 14 days. Okay? So, ganun lang ang gagawin mo. And then, kung ibebenta mo to, pwede kang gumawa ng stickers mo, label mo with your brand, tsaka kung ano yung pangalan ng scented candle mo. Kagaya nito, halimbawa, ito yung ating lavender. Ito naman yung vanilla. Ang bango as in, promise. So, ayan, ganun lang. Tapos, tignan mo to, oh. Ito yung bote ng palaman namin. Pero ang ganda naman, di ba? Ganda ng bote niya, oh. Yan. Tapos, takpan lang. And, you're done. So, kung nagustuhan mo tong video na to, if it helped you in some sort, please do not forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Pwede po kayo magpadala ng mga raw material supplies nyo, mga fragrance oil, or di kaya naman mga equipment, or di kaya naman soy wax, kahit ano pong meron kayo dyan na pwede natin i-DIY, pwede po kayo makipag-collab, makipag-partner sa akin. I-send nyo lang po yan sa akin, gagawan po natin yan ng video, and that video, you can use that as your marketing. And also, dahil nga po yung mga followers ko dito or yung mga subscribers natin dito ay mga negosyante po na hanap ng mapagkukunan nila ng raw materials or ng suppliers, legit suppliers, I think this is a best avenue or best channel for you. Kaya naman, contact nyo na po ako, pagdalaw nyo na po ang basa. Thank you so much again, guys. Thank you for watching and see you until our next video. Bye for now.